pangyayaring hindi mo sukat akalain. Mga kampo ng kaniliman! Huwag kayong lalapit sa akin! Mga kababalaghang hindi kayang tanggapin ng inyong isipan. Nagaganap tuwing sasapit ang gabi ng lagim. Magandang gabi, kaibigan. Maniniwala ba kayo na may mga kalamidad na nagaganap dahil sa sumpa? Paano pa kaya kung ang nagbitiw ng malagim na sumpa ay isang diwata? Sugad mga kasama! Patayin lahat ng mga kalaban! Wala nga! Mga katibo! Huwag tayong patatayin sa mga kanibal! Nakalalamang sa dami aming pangkat, kaya't tiyak ang aming tagumpay. Mamatay ka! Pinuno ng mga kanibal! Mamamatay ka! Wop! Lampas ang gulok mo! Hindi mo mapapatay si Balas, ikaw ang pupugutan ko ng ula! Ah! Mahal naming ina! Ina! Bakit gising pa kayong magkapatid? Nobo? Bona? Narinig po namin ang pag-uusap ng ilang matatanda. Umalis daw pong ibang katribo natin upang makipaglaban sa mga kanibal. Totoo yun, mga anak. Hindi ko na sana ipapaalam sa inyo para hindi kayo mabahala. Kaya po pala hindi namin nakita ni Bona, si Ate Alama. Umalis pa lang kaibigan namin yun. Kahit babae si Alama, mahusay siya makipaglaban. Kaya siya ang inatasan kong mamuno sa pangkat ng mga katribo nating sasagupa sa mga kanibal. Kasama po si Kuya Ero. Hindi. Wala rito kanina ang nakakatandang kapatid ninyo nang lumakad ang ating mga katribo para makipagsagupa sa mga kaaway. Wala po si Kuya Ero sa kanyang kubo. Saan nagpuntang kapatid ninyong yun? Baka sumunod po siya sa mga katribo natin Oo nga upang po. makipagdigma. Lubang mapanganib kalaban ng mga kanibal. Bihasa naman po si Kuya Ero sa pakikipaglaban. Mahusay nga siyang humuli at pumatay ng mga hayop gubat. At matikas pa ang katawan niya. Dito lang kayo sa bahay. Nobo, Bona. Ay, saan po kayo pupunta? Mahal naming ina. Magsasama ako ng ilang matatanda. Mananalangin kami sa ating anito
upang magwagi ang mga katribo natin laban sa mga kaaway. Mamamatay ka! Tatlong kaaway nang napugutan ko ng ulo. Puno ng mga kanibal! Ako ang harapin mo! Matapang na babaeng katutubo. Ikaw ang isusunod kong patayin. Ikaw ang mamamatay! Hangal! Walang kaaway na maaring pumatay kay Balas. Kahit may pusong babae ako, sanay akong pumatay. Hindi ako patataig sa'yo! Ikaw ang isusunod kong biktima! Traitor ka, kanibal! Isang tadyak lang pala sa iyong sikmura ang magpapabuhal sa'yo. Lalaban ako sa'yo hanggang kamatayan! Ngayong hindi ka na makagulapay, pupugutan na kita ng ula! Mapalad ka, babaeng katutubo. Nailagan mo ang gulo ko, kaya nadaplisan ka lang sa braso. Subalit, hindi ko na patatagalin ang buhay mo. Tuluyan na kitang pupugutan ng ulo! May lalaking katutubo na nagbaging sa di kalayuan. Etong tadyak sa mukha mo, cannibal! Pero mabuti dumating ka. Hindi ko maaaring pabayaan kayong mga katutubo ko, Alama. Salamat sa pagliligtas mo sa akin. Ako nang bahala sa kalaban mo. Lalaking katutubo, hindi ako padadaig sa'yo. Pupugutan din kita ng ulo! Hindi mo ako mapapatay! Katapusan mo na! Ang talim ng gulo kong tikman mo! Sama! Dahil na lalaki katutubo ating pinuno! Mga kasama! Kalaban natin Kailangan natin tayo! Atas tayo! Atlas! Magdiwang tayo para sa tagumpay ng ating tribo laban sa mga kanibal. Alama, mahal naming pinuno. Nagapi namin ang mga kaaway dahil sa tulong ni Ero. Nagwagi tayo dahil sa ating pagtutulungan, Alama. Ang tagumpay ng ating tribo ay higit nating utang sa ating anito. Mahal kong ina, bakit po kayo luminya sa tuktok ng bundok? Utang rin natin sa ating anito ang kapayapaan sa ating tinitirhan na dating lubhang sinalanta ng pagguho ng lupa sa bundok. Matagal na nga mula nung huling gumuho ang bundok. Oo, subalit hindi tayo dapat lubusang magdiwang at magtiwala. Anumang sandali, gaya ng pagguho ng lupa, ay maaring sumambulat sa atin ang ngit-ngit ng mga kaaway. Mga kanibal! Bakit naparito kayo sa tribo namin mga Amazona? Wakaya, wala kaming masamang pakay sa inyong tribu. May sugat ka? Ako si Balas, ang pinuno ng aming pangkat. Nasugatan ako sa pakikipaglaban sa mga kaaway naming katutubo. At ano ang inyong pakay? Katulad ng mensaheng ipinarating ko sa inyong tribo sa pamamagitan ng tambol. Tumuntong kami na mga kalahi ko rito sa inyong nasasakupan upang magkaisa ang ating mga laki. Kung sasang-ayon ka bilang pinuno ng inyong tribo. At ano ang mapapala ng aming tribo sa pakikipagkaisa sa inyong lahi? Kapag tinulungan niyo kami laban sa aming mga kaaway, makikipagtulungan din kami sa inyo laban sa inyong mga kaaway. Tinatanggap ko ang inyong pakikipagkaisa, mga kanibal. Magkamay tayo, Wakaya. Mga kasamang Amazona! Mula sa mga sandaling ito, kapanalig na natin ang mga kanibal! Mga Amazona at mga kanibal, laban sa mga katutubo sa gubat!
Dave! Magaling! Mahal kong ina, Kahanga-hanga ang husay mo sa pagsasanay sa pakikipaglaban, Ero. sa'yo lamang ako natuto ng lahat ng aking kaalaman, mahal kong ina. Nahigitan mo pa mga nalalaman ko sa pakipaglaban na itinuro ko sa'yo. Lalo na sa pagpana. Sadyang pinagbubuti kong pagsasanay upang hindi ako madaig na mga kaaway. Sino naman kaya sa ating mga kalahi ang magiging mapanad sa pagtudla sa iyong puso sa larangan ng pag-ibig? Mahal kong ina, nagsasawa ka na bang kapiling ako? Hindi sa ganon, Ero. Bakit itinataboy mo na ako sa pag-aasawa? Nasa hustong gulang ka na. Nais kong makita at makasama ang aking magiging apo sa iyo bago magpantay ang aking mga paa. Huwag kang mag-alala, mahal kong ina. Magaganap ang iyong inaasam. Mag-aasawa agad ako sa sandaling matagpuan kong babaeng makapagpapatibok sa aking puso sa larangan ng pag-ibig. Kahit sinong katutubo dito sa gubat ang mahalin mo at makakaisang dibdib ay sang-ayon ako. Huwag lamang sa babaeng tagakapatagan. Uminom tayo, Wakaya. Iisang dahilan, kaya naparito kami ng aking mga katribo sa inyong nasasakupan, Balas. Nagpapasalamat ako pinaunlakan ninyong aking paanyaya. Nais kong mabatid kung kailan tayo sasalakay sa inyong mga kaaway. Paggaling ng aking sugat, lulusob tayo sa mga kaaway naming katutupo. Dapat? Dahil nasasabik na akong pumatay. Huwag kang mainip, Wakaya. Hindi na magtatagal at magsasabog tayo ng lagim. Lilipunin natin ang mga katutubong pinamumunuan ni Lumawag. Pupugutan natin ang ulo lahat ng ating mga kaaway na katutubo. Para sa'yo, Ero, Perlas? itinaya ko ang aking buhay sa pagkuha sa perlas na yan sa pusod ng dagat. Maraming salamat, Alama. Ngunit, hindi ka na sana nag-abala. Kaligayahan ko ng handugang ka ng natatanging alaala. Wala akong maisusukli sa iyong kagandahang loob. Bakit, Ero? May nagmamayari na ba sa iyong puso? Dino, walang ibang lalaki sa buhay ko. Bakit ka nakipagkasira sa akin, Mara? Marami kasing bagay tayo na hindi pinagkakasunduan. Kasi masyado kang bugnutin at bayolente. Kaya nga tinawagan kita eh. Hindi ko nagagawin yung mga bagay na inaayawan mo sa akin. Promise. Ilang beses ka nang nangako. Lagi ka namang sumisira sa pangako mo. May mga time naman na masaya tayo ah. O ngayon, pwede mo nang gawin ang lahat ng gusto mo. Tapos na ang lahat sa atin. Hindi ako papayag na magkasira tayo. Ay nangko, wala akong panahon na makipagtalo sa'yo. Mara, pupuntahan kita sa tinitiran mo. Meron akong pupuntahan. Ha? Aalis ako. Adi, sasamahan kita. Ayoko. Dati mo na ako naisama sa pagkakit sa bundok ah. Hindi kita sasama ngayon. Ayoko nga kitang kasama. Wala na akong balak na makipagbalikan pa sa'yo. Pero, Kaya pwede ba wag mo na akong kulitin, okay? Mabait si Alama. Ngunit, kaibigan lang siya para sa akin. Kaya, kaysa mamasyal ako rito sa Burol na kasama siya, mas gusto kong pumunta rito ng nag-iisa. Aba, may tao yata sa likod ng malaking puno sa di kalayuan. Baboy ramo lang pala ang kumakalaskus doon kanina.
Yung lalaki ka doon mo. Kanibal, bitiwan mo ko. Bitiwan na. Huwag ka na magpumiglas. Matalas itong patalim kong itinutok sa leeg mo. Talagang tinitiyempohan kita ngayon gabi para makaganti ako sa ginawa mong panunugat sa akin. Sa ayaw at sa gusto mo, pagsasawaan ko ang katawan mo. Kanibal, sabing bitiwan mo ko. Kapag nagpumiglas ka, lalastasin ko lalamunan mo. Hindi mo ako matatakot. Bitiwan mo patali mo. Dayang ang kamay ko. Ngayon na bitiwan mong sandata mo, lalo ka masasaktan sa akin. Sadyang traidor ang mga kanibal. Isa sa kanilang nagtangkang pumatay kay Ero. Huminahon ka, Alama. Nagawang iligtas ng anak ko ang kanyang sarili. Kung hindi nakatakas ang kanibal na yon, baka napatay ko siya, mahal kong ina. Nais ko sanang pangunahan ang paglusob sa mga kanibal. May takdang panahon ang paniningil sa may utang sa atin, Alama. Hahayaan na lamang ba nating magpatuloy ang pagtraidor nila sa ating mga katribo? At ang masamang tangka nila kay Ero? Mabibigo sila sa akin, Alama. Mahal kong ina, magpapahinga na ako sa aking kubo. Oo, pero Maiwan ko na kayo, Alama. Mahal naming pinunong lumawag. Kung iyong mamarapatin, nais kong magkaroon ng higit na karapatang mahalin si Ero. aaminin ko sa iyo, Alama. Isa ka sa napipisil kong makaisang dibdib ng aking anak na binata. Ngunit, mahal naming pinuno? Dinaramdam ko, hindi ko maaring saklawan ang damdamin ng aking anak. Oh, relax, Dino. Baka mabasag ang mga gamit mo dito sa iyong kondo sa pagdadabog mo. Paano ako magre-relax, Sunny? Ayaw makipagbalikan sa akin ni Mara. Kaya kumukulo ang dugo ko eh. Kaya nga nagpunta ako dito para ayain ka maglibang. Para hindi nakaka-high blood. Kung inakala ng Mara na yon, na basta ko siya isusuko sa iba, nagkakamali siya. Paano mo nalamang may iba si Mara? Ano pa ba ang dahilan ng paglayo niya sa akin kundi ibang lalaki? Yan ang inaayaw sa iyo ng ex mo. Masyado kang bugnutin at bayolente. Kaya halos ako na lang ang kaibigan mong nagtityaga sa ugali mo. Sunny, hindi ako papayag maago si Mara sa akin na iba. Nakakahinayang talagang mawala si Mara. Mahirap ka na magkaroon ng karelasyon na maganda, mapera pa. Pero may magagawa ka ba kung talagang ayaw na niya sa'yo? Bakit wala? Magkabalikan lang kami ni Mara. Handa akong pumatay. Wakaya. Magaling magsanay sa pakikipaglaban ng mga tauhan natin. Madaling turuan ng mga kanibal, Balas. Pati na ang mga masona. Kapag handa na kayo ng mga katribo mo sa pagsalakay sa mga kaaway nyo, ipaalam mo agad sa akin. Oo. Nasasabik na akong pumatay, Balas. Sabik na akong pumugot ng ulo ng tao. Nahila ang loob ng mga kasama ko dumakyat sa bundok na ito. Mapangalib daw marating ang tuktok. Kaya nagpaiwan sila sa ibaba. Patutunayan ko sa kanila na nagkakamali sila. Kahit ako napaligaw sa kanila at kahit ako nag-iisa, aakyatin ko ang tuktok ng bundok. Ay! Sumapli sa isang paa ako sa natutungan ko tibak ng bato! Mahuhulog ako sa bangin! Mahuhulog ako! Doon sa ilog. Doon ko nakitang bumagsak ang babaeng umakyat sa bundok at nahulog sa bangin. May babaeng umaahon sa ilog.
May sugat siya sa ulo. Tulungan niyo ako. Tutulungan ko siya. Hup! Nariyan ako. Nagdidilim ang ko. Halika, babae. Nawalan siya ng malay. Kapag hindi ko siya tinulungan, makaon sa ilog. Malulunod siya. Mamamatay siya. Mahal naming ina, bakit tila parang ligalig kayo? Nobo, hindi ako naglilihim sa inyo ng kapatid mong si Bona. Matapos mailigtas ng Kuya Ero ninyo ang babaeng taga-Kapatagan, inalagaan niya ito hanggang sa gumaling. Naging kaibigan nga po ni Kuya Ero ang babaeng nailigtas niya, ina. Ang problema, Bona, nagkamamabutihan sila. Naging magkasintahan. Ano naman po ang masama na maging kasintahan ni Kuya Ero ang isang babaeng taga-Kapatagan? Mabait naman po si Mara. At maganda po siya. Mga anak, hindi sila magkalahi. Hindi rin naman natin kalahi ang ama ni Kuya Ero nang naging kasintahan ninyo noong bago namatay. Oo nga po, ina. Bata pa kayo, Nobo, Bona. Ho? Hindi pa ninyo nauunawaan ang pinangangambahan ko. Ngunit kailangang mabatid ni Ero ang totoo, ang malagim na katotohanan. Mahal kong ina, anong mahalagang bagay na pag-uusapan natin? Ero, sa sandali ng pagkakaroon mo ng pangunawa, hanggang sa kasalukuyan, nalasap mo ang mga biyaya ng kalikasan. Iyon ang ipinagpapasalamat ko, mahal kong ina. Naging napakabuti sa akin ng ating anito. Kaya natakpan ng mga natatanggap kong pagpapalang labis kong pangungulila sa kawalan ko ng tunay na ama. Panahon na upang iyong malaman ang lihim ng iyong katauhan at ang katotohanan na ang mga biyaya ng kalikasan ay maaring masuklian ng walang pangalawang trahedya. Ho? Katulad ng naganap mong ikaw ay isilang. Mahal kong ina, hindi yata kita maunawaan. Ero, hindi mo na nagisnan ang pagkakaroon ng isang tunay na ama dahil sa ngit-ngit ng kalikasan. Ngit-ngit ng kalikasan? Gaya mo, guwapo ang iyong ama. Siya ang pinakamakisig na lalaking nakilala ko. Ngunit binihag siya ng mga kanibal matapos patayin ang kanyang mga kasama sa pangangaso sa gubat. Kaya iniligtas ko siya. Pagligtas sa kanya na naging ugat ng matinding alitan ng ating tribo at ng tribo ng mga kanibal. Mahal kong ina, nabanggit niyo na sa akin noon na kaya ibang kulay ng aking balat at ang hugis ng aking mukha ang aking amay hindi katutubo dito sa gubat. Bagamat taga-Kapatagan ang iyong ama, ay natuto kaming umibig sa isa't isa. Nagkaroon kami ng ugnayan sa kabila ng babala ng mga ninuno ng ating tribo na nakababatid sa sumpa ng diwata. Sumpa ng diwata? Nang suwayin ko ang mahigpit na ipinagbabawal ng ating mga ninuno na makipag-ibigan ako sa isang taga-Kapatagan, naganap ang kinatatakutan nilang sumpa ng diwata. Ang pagsilang ng anak ng isang katudubo sa isang taga-Kapatagan ay nangahulugan ng pagguho ng lupa sa bundok na naging sanhi ng kamatayan ng iyong ama at ng marami pang naninirahan sa ibaba ng bundok. Mahal kong ina, anong kaugnayan ng sumpa ng diwata sa pagguho ng bundok? May isang diwata raw noon na umibig sa ating ninunong katutubo. Ngunit ang minahal ng ating ninuno ay isang babaeng taga-Kapatagan. Kaya sumumpa ang diwata na lahat ng kalahing katutubo ng ating mga ninuno na magkaroon ng anak sa taga-Kapatagan ay makatitikim ng ngit-ngit ng kalikasan. Mahal kong ina. Kaya mula ngayon ay mahigpit kong ipinagbabawal ang umibig ka at magkaroon ng kaugnayan sa isang taga-Kapatagan
upang hindi na muling maganap ang malagim na sumpa ng Diwata. Bakit malungkot ka, Mara? Narinig ko ang sinabi sa'yo ng iyong ina, Ero. Hindi ako sang-ayon sa nais niyang mangyari, Mara. Kaya naparito ako sa tagpuan natin sa tabi ng ilog. Hindi ko kayang mawala ka sa aking buhay. Hanggang narito tayo sa gubat, hindi papayag ang mahal kong ina sa ating pagkakaunawaan. Tiyak na paghihiwalay niya tayo. May paraan upang hindi tayo magkahiwalay. Paano? Sumama ka sa akin. Ha? Lalayo tayo. Doon sa walang makakahadlang sa ating pagmamahalan. Oo, Mara. Mahal na mahal kita. Kaya sasama ako sa iyo kahit saan. Kahit magalit sa akin ang buo naming tribo. Sani, mula noong huli kaming nagkausap ni Mara, hindi na siya umuwi. Hindi kaya na-aksidente sa gubat ang girlfriend mo? Habang umakit sa bundok? Kung nadisgrasya siya, bakit hindi alam ng mga kasama niya sa huling pag-akit niya sa bundok? Anong malay natin? Kung pinaglihiman ka naman ngayon dahil alam nilang wala na kayo ni Mara. Ibang hinala ako eh. Ano? Sinadya ni Mara na huwag nang magbalik para makaiwas sa akin. At malamang, sumama na siya sa ibang lalaki. Kung totoo yun, dapat kalimutan mo rin siya. Hindi, Sani. Makakalimutan ko lang si Mara kung kumpirmado kong siya'y patay na. Takbo, Ero! Kapag namalaya ng mga katribo mo ang gagawin natin pagtakas, baka patayin nila tayo. Huwag kang mag-alala, Mara. Tinayak ko nakatulog na sila bago tayo umalis. Kapag nakalabas tayo dito sa gubat, ligtas na tayo. Hindi kayo makakalayo! Ha? Alama? Huwag kang humarang sa daranan namin! Mara, hindi ako papayag na ilayo mo si Ero sa gubat na ito! Tumigil ka, Alama. Ero, ibigay mo sa akin ang iyong patalim. Mara, hindi ako papayag pigilan niya tayo. Problema ito ng babae sa babae. Biyasa sa pakikipaglaban si Alama. Hindi ko siya uurungan. Marami ka pang daldal, Mara! Mara! Halika! Ngayon, taga-kapatagan. Ngayong nasundaban kita, gigilitan kita ng leeg! Papatayin kita! Bitiwan mo ko, alam! Anong bitiwan? Hindi na kita bibigyan ng pagkakataong makapaglaban, Mara! Lalaslasin ko, lalamunan mo! Wag, Alama! Ero, iniligtas mo ang aking buhay. Ang patalim ko. Ero, hindi tayo magkaawa! Alama, bago mapatay si Mara, magdadaan ka muna sa ibabaw ng aking bangkay. Hindi ka dapat sumama sa isang taga-kapatagan! Kapag hindi mo pinabayaang makalayo kami ni Mara, magsasagupa tayo, Alama. Magkakamatayan tayo. Alama, hindi mo dapat hinayaang sumama si Ero sa isang taga-kapatagan. Patawad, mahal na pinunong lumawag. Ngunit hindi ko kayang saktan si Ero. Hindi ko kayang salubungin ang galit ng lalaking pinakamamahal ko ng higit sa buhay ko. Hindi puot ng anak ko ang dapat nating panghilagan, kundi ang ngit-ngit ng kalikasan, ang katuparan ng nakapanginginabot na sumpa ng Diwata. Si Mara, Oh, wala rito si Mara. May pinuntahan. Sino ka? ang tanong ko, sagutin mo. Nasaan ang girlfriend ko? At ang lalaking nabalitaan kong kasama niya sa hotel na ito? Nasaan sila? Lalaking katutubo! Nasaan? Aliko, bakit mo ako itinulak? Walang yakang katutubo ka. Kung ikaw ay pinalit sa akin ni Mara, hindi ko palalampasin ang gabing ito. Nabuhay ka pa! Mara, ikaw na ba yan? Halika, katutubo. Sino ka? Hindi na mahalagang makilala mo. Trabaho lang ito.
May nagbayad sa akin para patayin ka. Kaya ngayong gabi, mamamatay ka. Katapusan mo na! Hindi mo ako mapapatay! Bitiwan mo ang kamay ko! Akin ang patalim mo! Pambihira, lakas mo! Ngayon nasa akin ang patalim mo. Ikaw ang mamamatay! Walang hiya ka, Dino! Mara! Mara ka dyan. Muntik nang napahamak si Eros sa kagagawan mo. Oo, wala ko alam sa sinasabi mo. Huwag ka na magmaang-maangan pa dyan. Umamin sa akin ang nasugatang hired killer bago ko siya isinuko sa mga otoridad. Ikaw ang nagbayad sa kanya para patayin si Ero. Ayoko lang namang maagaw ka ng iba sa akin eh. Hindi kita ipabibilanggo dahil naniwala sa akin si Ero na wala na tayong kaugnayan at nanggugulo ka lang sa buhay ko. Pero kapag inulit mong pagtangkaan ng masama ang buhay ng lalaking pinakamamahal ko, ako mismo makakalaban mo. Baka mapatay kita. Gagang Mara yun. Mas kinampihan pa niya yung isang lalaking gubat kaysa sa akin. Malinaw na wala na siyang pagtingin sa'yo, Dino. Hindi pa rin ako papayag maagaw siya ng iba sa akin. Pinantaan ka na ni Mara. Hindi ako natatakot sa kanya. Baka sa susunod, ipabilanggo ka na niya. Maghihintay lang ako. At kapag nagkaroon ako ng pagkakataon, ako mismo papatay sa katutubong yun. Ano, Balas? Magandang pagkakataon? Oo, Wakaya. Makasilip lang ako ng magandang pagkakataon. Sasalakay na tayo sa tribo ng mga katutubo sa gubat. Habang hindi pa tayo sumasalakay sa mga kaaway niyong mga kanibal, mga kaaway muna na aming tribo ang lusubin natin. Ikaw ang bahala. Maasahan ba namin mga Amazona ang tulong niyo na mga tauhan mo? Oo, Wakaya. Kung ganon, maghanda tayo. Mamayang gabi, sasalakay tayo sa mga kaaway ng aming tribo. Tahimik dito sa gubat, Bona. Nang umalis si Kuya Ero, bihira na tayong mamasyal dito kapag ganitong maliwanag ang buwan. Oo nga, Kuya Nobo. Dati, 3 tayong magkakapatid na inaabot ng madaling araw sa pamamasyal dito kung minsan. Umuuga ang paligid. Lumilindol, Kuya Bono! Oo nga. Salamat. Mahina lang ang lindol. Tuminto na. Pero palatandaan kaya ang mahinang lindol na bubuka ang lupa? At guguho ang bundok? Ano? Babalik ka sa bundok? Kailangan, Mara. May mga gabing hindi ako mapagkatulog dahil sa pagkabahala sa kalagayan ng aking mga katribo. Kung kailan pa naman nagdadalang tao ako. Hindi naman ako magtatagal. Babalik din ako agad. Aalamin ko lang kung ano ng kalagayan ng aking mga katribo sa bundok. Pero Payagan mo na ako. Hanggat hindi ko natitiyak na maayos ang kalagayan ng aking mga katribo, hindi mapapanatag ang kalooban ko. Ano? Dino? Buntis na si Mara? Yun nga report sa akin ng inutusan kong magmanman sa kanila ng kinakasama niyang katutubo, Sani. Lalo na malabo naman kabali ka kayo. Kung magkakanak na siya sa ibang lalaki. Kung hindi lang nakipag-break sa akin si Mara, malamang kami nagkaroon ng anak. Panahon na siguro para tanggapin mong hindi talaga kayo para sa isa't isa. Hindi, Sani. Matatanggap ko lang na wala na kami ni Mara. Kung patay na ako. Balas, dapat mamatay lahat ng kaaway ng aming tribo. Narito na tayo sa gubat na nasasakupan ng inyong mga kaaway, Wakaya. Tahimik na tahimik ang paligid. Malamang nakatulog na ang karamihan sa ating mga kalaban na sasalakayin. Tunog ng hinipang tambuli.
Ngunit yun ang babala sa pagdating ng mga kaaway. Natunugan ng mga kaaway namin na sasalakayin natin sila. Kaya humanda na tayong lahat. Hudyat mo na lang ang hinihintay namin o kaya. Mga Amazona! Mga kanibal! Lusubin ang mga kaaway! Lusubin! Pugutan sila ng ulo! Lobo, umuuga na naman ang paligid. Bona, lumilindol na naman. Umuwi na muna tayo. Paalam natin kay Ina. Malamang, alam na rin niya na ang bahagyang pagyanig ng lupa rito sa bundok. Paano kung nakatulog na siya? Bona, mamaya na tayo umuwi. Niyaya kita dito sa lugar na to dahil may napuna akong bumukang lupa rito noong unang naramdaman natin ang paglindol. Bumukang lupa? Oo, doon o. Ayun. Oo nga. May bahagyang bumukang lupa sa lugar na ito. Ay. Tumigil na ang pagyanig ng lupa. Ahas! Daming ahas ang lumalabas sa bitak ng lupa, Lobo! Gumagapang papalapit sa atin. Ilaha! Ranido! Tutok na yata ako ng mga ahas! Namawa kayo sa amin, mga matsakana. Tutuko na kami. Huwag niyo kaming patayin. Anong Huwag niyo huwag kaming patayin? Kayo ang huling kaaway namin na pupugutan namin ng ulo. Huwag kaya. Kahit natunugan ang mga kaaway ng inyong tribo ang ating pagsalakay sa kanila, matagumpay nating nalipo lahat ng kaaway ninyong mga Amazona. Oo nga, Balas. At malaki ang naitulong niyo mga kanibal sa paglipol sa aming mga kaaway. Gaya ng ginawa nating pagsalakay at pagpatay sa mga kaaway ng inyong tribo, ganito rin ang gagawin natin sa tribo ng mga katutubo sa bundok. At higit pa rito ang gagawin natin sa mga kaaway niyo mga kanibal. Oo, wag kaya. Bilang paghihiganti ko sa tribo ni na Lumbawag, hindi lamang mga kalalakihan nila ang ating papatayin. Idadamay nating pupugutan ng ulo, maging ang mga bata at matatanda. Oo, Balas. Wala tayong ititirang buhay sa mga kaaway ninyong mga kanibal. Lilipulin natin ang mga katutubo sa bundok. Mahal kong ina, Pero, nagbalik ako upang humingi ng tawad. hindi ka pa nagkakasala. Pinatawad na kita, mahal kong anak. Salamat, ina. Dugo ka ng aking dugo at laman ng aking laman. Kaya hindi kita matitiis. Bakit matagal ka bago nagbalik? Ina, buntis na si Mara. Nagdadalang taon na ang minahal mong babaeng taga-Kapatagan? Opo, nagbalik lang ako rito sa ating tribo upang alamin ang inyong kalagayan. At babalikan ko rin siya agad. Dahil magkakaanak ka sa isang babaeng taga-Kapatagan, kasabay ng pagsisilang sa iyong anak, walang pagsalang magkaganapan sumpa ng diwata. Idalangin natin sa ating anito na huwag magkatotoong pinangangambahan mo, mahal kong ina. Yan ang nga lamang ang tangi kong magagawa. Ang umasa sa habag ng ating anito upang hindi maganap ang muling pagkuho ng lupa sa bundok. Mara, Dino? nabalitaan ko, umuwi ka na. Kaya naparito ako kasama kaibigan ko. Mara, gusto lang ni Dino na makipaglinawan sa'yo. Matagal nang malabong relasyon namin, Sunny. Hindi mo siya maaaring pagbigyan? Isa pang pagkakataon para patunayan sa'yo nagbago na siya. At may ayos na uli ang relasyon nyo. Kung meron man akong dapat ayusin sa ngayon, yun na yung relasyon namin ni Ero. Kaya aalis ako. Saan ka pupunta? Pupuntahan ko si Ero. Pabayaan mo na katutubong yun. Hindi! Siya ang mahal ko, kaya hindi ako papahig na magkahiwalay kami. Lalo na, at magkakaroon na kami ng anak.
Wakaya, ngayong gabi na magaganap ang ating pinakahihintay. Sasalakay na ba tayo sa tribo ng mga katutubo sa gubat, Balas? Oo. Hindi ko na patatagalin ang buhay ng aming mga kaaway. Dapat. Kaya pinaghanda ko ng aking mga katribo. Paghahandain ko na rin ang aking mga katribo. Gaya ng dati, magsasanib ang ating puwersa laban sa mga kaaway. Oo, Balas. Mga kanibal! At mga Amazona, sasalakay na tayo sa tribo ng mga kaaway! Patayin ang mga kaaway! Patayin! Kung kailan malapit na ako sa tribo ni Ero, tsaka naman sumakit ang tiyan ko. Naku, mapapaaga yatang panganganak ko, ha? Aray! Lalong sumasakit ang tiyan ko. At patindi ng patindi ang kirot. Manganganak na yata ako. Ero! Ero! Tulungan mo ako! Alama! Anong kaguluhan na nagaganap? Mahal namin pinunong lumawag. Sinalaki ng mga kanibal at mga Amazona ang ating tribo. Papagandain ang mga kalalakihan. Ipagtatanggol natin ang ating tribo. Opo, mahal namin pinuno. Wala kayo magagawa laban sa amin! Mahal na pinuno! Napaliligiran tayo ng mga kaaway! Marami na kami napatay sa inyo mga katribo! Mga traitor! At gaya ng ginawa namin sa inyo mga kalahi, papatayin din namin kaya! Pumutan din namin kayo ng ulo! Ano ito? Yung bayan din ng malakas sa lupa! Lumilindol! Gumugo ang lupa sa bundok! Matatapos tayo! Tabunan tayo ng lupa! Takbo! Takbo! Anak! Anak ko! Mara, Ero! kaya pala mahal narinig kong boss mo. Narito ka nga sa gubat. Sinundan kita dito. Pero inabot ako ng panganganak dito sa gubat. Nagkatotoong pinangangambahan ng mahal kong ina. Kasabay ng pagsisilang ng anak ng isang tulad kong katutubo sa anak ng gaya mong isang taga-kapatagan, magaganap ang sumpa ng diwata. Ahas! Isang dambuhalang ahas ang lumabas sa malaking bitak ng lupa. Gumagapang papalapit sa atin, Ero. Ero! Mara! Nililingkis ako ng malaking sawa. Ililigtas kita, Mara! Ang anak natin iligtas mo. Nabitiwan ko siya nang lingkisin ako ng sawa. Nahulog sa ilog ang ating anak. Iligtas mo siya. Ikaw ang unahin kong iligtas, Mara. Unahin mong iligtas ang anak natin. Mas gugustuhin ko nang mamatay. Basta mabuhay lang ang anak ko! Salamat. Tumigil ng paglindol at ang pagguho ng lupa sa bundok. At nailigtas ko ang aming anak. Pero si Mara... Mara! Mara! Ero, Mara, salamat at nilubayan ng malaking ahas ang paglingkis sa'yo. napatay ko ang dambuhalang ahas. Pero nararamdaman ko, hindi na ako tatagal. Ha? Ang anak natin, ikaw na ang bahala sa kanya. O huwag mo siyang
pababayaan. Mara? Mara! Salamat sa mahal na anito. Nailigtas mo ang iyong anak, Ero. At nakaligtas rin kami ng ilan sa aking mga katribo sa pagguho ng lupa sa bundok. Hindi namin natikman ang malagim na kamatayang sinapit ng aming mga kaaway. Ngunit, sa namang palad na nasawi si Mara. Kung nakita lang namin ni Bona na nilingkis si Ate Mara ng malaking ahas, ipagtatanggol namin siya. Oo nga, Kuya Ero. Wala na si Mara. Kung saan man siya naroon, susundin ko ang muling habiling niya sa akin. Aalagaan kong mabuti ang aming anak. Karapatan mong pangalagaan ang iyong anak, Ero. Sisikapin kong mabigyan ng magandang kinabukasan ng mag-iisang alaalang naiwan sa akin ang pinakamamahal kong si Mara. Naway mapalaki mo nga siya mabuti at makatarungan at sama-sama nating ipanalangin na wag nang muling dumating ang araw na maulit ang ngit-ngit ng kalikasan dahil sa sumpa ng Diwata. May ibang taong maitim ang budi. Nakarmal-dumal ang lagim na hatid sa kapwa. Subalit may higit pa kaya sa lagim na hatid ng sumpa ng Diwata sa pamamagitan ng ngit-ngit ng kalikasan.